Bakit bawal sa may plema ang dry cough syrup? Alam mo ba, kapag may plema ka, bawal ang dry cough syrup. Ang mga syrup na may levodopa o dextromethorphan ay para sa dry cough lang, yung ubo na walang plema. Kasi pinipigil nila ang cough reflex sa utak o sa airways. Why it's dangerous? Kung may plema ka, dapat ilabas mo yan. Pag pinigilan mo, maiipon sa baga, pwedeng magdulot ng infection o pneumonia. Kaya kung may plema, piliin ang mucolytic o expectorant. Huwag basta inom lang ng pang dry cough. Kaya ka nga tinatanong kung may plema or wala ka, di ba? Follow mo ko for more health tips. Alagang may kaalaman.